Walay pagbago, walay pagkasenso. So, hello guys, what's up? Good pin. So, ngayon, nagbago ng ang aming style sa camera. So, ito na. So, ngayon, mag-preview po tayo kung magkano ang nagasto sa motor ko, sa setup. Kasi may nagtanong, si RG Bawian. Shout out sa iyo, bro. So, ito na po. Ugasan ko po muna bago i-ditali ang lahat. Kasi nahiya naman tayo. Dumihan yung motor ko. So, i-update ko kayo ngayon pagkatapos nito. So, yan lang. Thank you. And sa mga baguhan lang, subscribe and click the bell para notify kayo palagi sa video ko. So, ganyan lang. So, what's a minute? A few moments later. So guys, so una tayo sa shifter. So ang price nitong shifter is 4,800. 2015 pa po ito nabili. So ito, rim seat. Nabili ko to sa halagang 1,900. Kasali na daw ng labor na yan. Sali na yun sa 1,900 ang labor. Underneath, gastos ko to ito is 1,200 sa Sniper 135 Classic po. Ito ang gamit ko. Yan. Ang sunod is ito po, Brake Master. Ito, dalawa. Sasali na to. Halagang 2,800. So, ayan. So, next, side mirror. Yung side mirror, halagang 500. 2015 rin nabili ko to. So, paglabas na mga style nito. Sunod is ito, handlebar. So, halagang 700 pesos. Yan. Ang susunod is ito, balancer. Halagang sa dalawa na to is halagang 300 pesos. Ito lang po, 300 pesos. Ito, hand grip. Halagang is 1,000. Kasali nito. Ito ang kasama niya. So, nandito na ilagay. 1,000 pesos. Sunod is ito, visor. Halagang 350 pesos to. Sa Raider 150 po to ng visor. Ito, Raider, logo Raider. Halagang 300 pesos. Dalawa po to. Sa kabilang isa. Yan. Dito naman tayo sa hub seat. Yung hub seat ko is 3,000. Kasama na tong desk. Ito. Kasama na to. Ito, tsaka itong caliper. So 3,000 seat po. So ayan. Ito sa kalkal pipe ko. Gastos ko ito. Halagang 800 pesos. Kasama na yung elbow. Ito. 800 pesos. Big elbow na yan. Malaki na yan elbow. Tingnan niya, malaki na yan. Ito, mga allen bolt. Gastos ko nito. Lahat is 100 pesos. Ito. Tsaka bolt. Ito, mga original to. Pinalitan ko to lahat. Ito, halagang 300 pesos. Yan po. Ito, gold bolt. Yayabangin bolt is 100 pesos. Ito po lahat. Dami ko sila dito. Nakalagay. Ito pa, kasama pa to. Yabangin bolt 300.
Ito po, brick hose. Pupunta po doon sa harapan is halagang 350 pesos. Yan po. Ito, fitting is halagang 150 pesos para hindi madaling masira ang knuckle bearing mo. Nilagyan ko ng fitting. Halagang 150 pesos. Yan po ang pinakalas, horn hila. 500 pesos. Yan. So, 500 pesos yan. So, yan po lahat ang nagastos ko. So, yan, paggastos ko na yan ay hindi diretso, hindi biglaan lang. Hindi yung lahat ginastos ko. So, okay guys, paunti-unti pala ang paggastos. Hindi pala yung biglaan, parang kanta yung biglaan. So, yan lang ang lahat. So, ilagay ko sa screen yung mga lahat na yan ko, ilagay ko sa screen. Kada salita ko, ilagay ko sa screen. So, ang total, sa katapusan lang po ilagay natin para ma-excite naman kayo. Yan lang. Itong logo stickers, kasali pala to, tatlo to, pinagawa ko to, halagang 90 pesos, 30 pesos kada isa. Pero pangit ang quality nito. So, pupunta ko sa All RT, sabi doon, kasi kung ganito kalaki, tag 8 pesos lang, sa maganda pa, ganito pagkagawa ng stickers. Oh. Yan. So, yan lang, i-update ko kayo pag magpagawa ko ng stickers. So, yan lang ang nagastos sa lahat ng motor ko. So, ikikwenta ko mamaya, ikakalkyo ko kung magkano ba talaga, kasi nalilimutan ko na kung magkano ang gastos lahat ng motors, mga accessories na nilagay ko sa motors ko. So, ganyan lang. Sa mga baguhan, please like and comment and subscribe. Click the bell para ma-notify kayo palagi sa video ko. Tapos pag kayo ay manood sa video ko, sana makanood kayo ng mga 3 minutes. Sa mga baguhan lang, 3 minutes bago mag-subscribe. Huwag kayong mag-subscribe na hindi pa kayo makapanood. Hindi yan papasok. So sayang lang yung suporta ninyo. So panoorin nyo ng hanggang 3 minutes. Huwag i-forward. Tsaka pag dating ng 3 minutes, mag-subscribe kayo, click the bell para ma-notify palagi. So, ganyan, yan ang mangyari. Ilagay ko sa screen, yan. Ganyan yung pag-subscribe. So, yan lang sa mga baguhan. So, maghintay kayo sa motovlogging ko. Kasi malapit na makarating yung SG cam ko. So, yan na lang. So, i-update ko kayo. So, hello guys. Malapit ko nalimutan yung open pipe ko. Bili ko yun sa Lazada. Ay, pakita ko sa inyo. Yan. Yan is 2,800 pesos po. In-order ko yun sa Lazada. So, yan lang po. Thank you for watching.